Tatlong menor de edad patay ng matrap sa nasusunog na bahay sa Negros Occidental. Nakatutok si Adrian Prietos ng GMA Regional TV 1 Western Visayas. 2 araw bago sumapit ang Pasko, panibagong trahedyang naranasan ng ilang residente matapos tupukin ng apoy ang 12 kabahayan sa Sitio Trozo, Barangay Bulwangan sa San Carlos City, Negros Occidental. Mas dobleng hinagpis ng pamilya Sumbise dahil 3 menor de edad na miyembro ng kanilang pamilya ang nasawi matapos matrap sa nasusunog nilang bahay. Kinilala ang magkapatid na biktima na sina Rose Jane, 9 anyos at Early John, 6 na taong gulang. Namatay rin ang kanilang pinsan na si Chiska Sumbise na 3 taong gulang. Pinaniniwalaan na sa bahay nila nagsimula ang sunog. Sa initial report nga nabato natin since brownout or blackout, wala power ang area after the typhoon. May-ara sila kerosene lamp. So, isang kerosene lamp ang isa sa mga dinalantaw subong nga posibleng nag-cause sa mga sunog. Napag-alaman na bago mangyaring sunog, wala sa bahay ang nanay ng 2 namatay na magkapatid dahil umalis ito upang magpa-load. Maliban sa bahay ng mga Sumbise, 11 kabahayan pa ang tinupok ng apoy. When we were trying to talk to the mother, hysterical pa siya until now, but according to some witnesses, nagawa siya para mapaload sa iyang cellphone. Ang lola, may second degree burn. Nananawagan naman ng tulong ang mga biktima ng sunog. Patuloy pang investigasyon ng BFP San Carlos City sa pinagsimulan ng nangyaring sunog. Ako si Adrian Prietos para sa GMA Regional TV.